So, ang topic is uh, conic section pa din tayo. Pero yan, ganoon tayo sa part ng uh, ellipse. So, to generate an ellipse, the plane must intersect one piece of the cone and not be parallel to the base. So, for example, ito yung ano natin. Ito yung natin. And then, ito daw yung uh, rectangular plane. So, pag nag-intersect daw sila, so, ang um, ma-generate uh, na uh, conic section is ellipse. Paano nga ba ulit malalaman kung equation ba is ellipse or hindi? So, yan. So, for example, uh, meron tayong equation na ganito. So, meron tayong 2x squared plus 3y squared plus 44x square plus 7y plus 4 is equal to 0. So, kasi sabi dito, so, if a and uh, c is not equal to each other, and then a and c have a uh, same sign, so, yan. So, ilip siya. So, tingnan natin ito sa example na to. So, ang a natin dito ay uh, c2, tama, di ba? And then, ang um, c is equal sa 3. So, yan. Hindi sila equal, and then, they have a uh, same sign. So for the definition of the ellipse, so ellipse daw is a loss of points such that the distance from two points is constant. So yan, explain ko naman kung paano naging ganyan definition yung definition ng ellipse. Pero yan, proceed muna tayo dun sa properties niya, no. For the first property ng ellipse, meron tayong tinatawag na center. So yan, yung center natin is uh, denoted as H k. and then meron na siyang legend as blue dot, no, parang dinahanapin sa uh, figure. And then based daw sa case 1 natin, yung center daw natin ay nasa origin. So yan next property ni ellipse is meron tayong tinatawag na foci. So, ito dahil yung fixed points uh, in the ellipse. So, yan. Meron na tayong legend as a uh, yellow dot. So, nasan ba yan? So, ito yung focus number 1 and then focus number 2. So, ang distance between them is ano? So, c daw. No? And then, yung c daw natin, so, equal. So, c square is equals to a square minus b square and then yan. Itatakal naman natin kung paano ba lumabas yung ganyan uh, formula. And then, syempre, kung uh, c ang haba niya or ang distance niya between Uh, focus na to or focus number 1, and then focus number 2. So yan, ang coordinates niya is uh, C, comma 0, and then C, negative C, comma 0. Pero ano, kung mabalikan natin yung ating parabola, so ito yung parabola natin, and then ito yung vertex, diba, and then ito yung focus. So ang line nila is, ano, diba, A. A ang layo nila, pag parabola. Pero pag uh, ellipse naman tayo, so C. So yan, baka mali to. So yan, sabihin natin, iplat muna natin si ellipse. And then, mag-select tayo ng random points anywhere sa kanya. So sabihin natin, ito ay uh, point P. And then, sabihin natin guys, na yung uh, distance from uh, focus number 1 papuntang P is eto. And then, yung distance from P papuntang focus number 2 is uh, eto. So yan. Pero ang guys, uh, problema natin is hindi natin alam kung gaano ba sila kahaba. Tama diba? So, ilit muna natin siya sa uh, question mark. And then, uh, ito naman, meron tayong uh, sabihin natin, point V. So, yan. Let's say ito yung distance from focus 1 to V, and then ito yung focus 2 to V. So, yan. So, pag pinag-add down natin sila, so, hindi pa rin natin alam, pero, ang alam natin, yung sagot nila is laging equal. So, kung ito ay 6 ulit, ito ay 4. So, pag pinag-add mo sila, is ten. Pero naman, kung ito ay 3, so dapat ang sagot pa rin nila ay 10. So, kano haba yung isa? So, ito dapat ay 7. So, ibig ko lang sabihin, anywhere dito, sa ellipse na to, kahit anong point ang kunin mo, so sabihin natin ito, so pag pinag mo yung layo na ito, tsaka yung layo na ito, so dapat ang sagot pa din is 10. So, yan. Nilat lang natin asan, pero hindi talaga natin alam kung gano'n talaga siya kahaba. Kaya meron siyang question mark dito. Yan. Sasagutan natin yan mamaya. Kaya tayo nag- uh, na, nag-arrive sa gantong equation. So, meron tayong uh, f sub 1 to p. So, yan. Ito. Ito yun. Tapos, ito. Ito yun. And then, ito. Ito yun. And then, ito. Ito yun. Next property ni Ellipse, meron tayong tinatawag na major axis. So, ito din yung longest line segment that can be plotted inside the ellipse. So, nasan kaya banda yun? So, sabihin natin, ito siya ano. And then, yung distance daw, from center, papunta sa isang endpoint, is A. So, yan. Nerit natin siya as A. And then, therefore, yung endpoints ng major axis is A, kama 0, and then, negative A, kama 0. So, yan. And then, yung length niya daw, syempre, kung A to, yan, dapat A din to. So, gano'ng kaba itong buong to. So, yan. Let's say, uh, 4 to. And then, ito ay 4. So, syempre, uh, 4 plus 4 is 8. Or, sabihin natin, kung 8 to, and then 8 din to, and then, a plus a is equals to 2a. So, yan. So, therefore, yung length niya is 2a. So, next, meron tayong tinatawag na, uh, semi-major axis na kung saan ito yung half daw ng major axis. So, nasan kaya yun? So, ito yung uh, buong major axis. So, ito lang yung semi-major semi -major axis. So, gano'n kaya kahaba yan. So, syempre, length niya is A lang. Next, meron tayong tinatawag na minor axis. So, ito daw yung line segment na perpendicular sa major axis. And then, dapat daw it must uh, pass through the center. So, nasan kaya banda yon So, yan. Dito siya banda. No? And then, yung endpoints niya or yung uh, distance from the center papunta sa isang endpoints Or endpoint is B. So, therefore, ang uh, uh, coordinates ng endpoints na is uh, B or 0, comma B, and then 0, comma negative B. And then, yung length niya is ano? So, 2B. Tama, diba? And then, uh, meron tayong tinatawag na semi-minor axis. Ito daw yung half ng minor axis. So, yung length niya lang is, uh, yun, B. So, yan, going back, hindi natin alam kung gano'n ba talaga halayo kapag pinag-add yung dalawang line segment na yun. So yan. So let's say uh yung point M natin is at uh, a negative a comma 0. So yan. So ito yung uh, distance from focus 1 to R uh, M and then focus 2 to M. So ang sabi daw dito, so yung uh, line segment F sub 1 to M plus R M sub 2 to M is equal daw sa length ng major axis. So paano nga ba nangyari na yung uh, summation ng F sub 1 to M and then yung R M sub 2 to M is equal daw sa length ng major axis. So yan. So kasi, uh, i flat muna natin yung ano, major axis. So ito 'yon, 'di ba? Yan, itong buong 'to. So i-project natin 'yan sa baba. So ganito siya kahaba. And let's say ito ay straight line. So yan, ganyan siya kahaba. And then kung titingnan natin mabuti, so yung M papuntang F sub 2 is ganito na kahaba. Tama, di ba? So, yan. Ang kulang na lang, So, ito. Mula dito sa F sub 2. Papunta sa point na to. So, paano kaya yun? So, ang gano, saan ba ito kahaba? O saan ba ito equal? So, yan. Kung titingin mo mabuti, so, yung F sub 1 papuntang M, so, yung haba nito is same lang sa haba nito. So, ibig sabihin, kapag inad natin si uh, F sub 1 to M, so, ito yun. Dito, sa F sub 2 M ay equal lang. So, recall natin na yung length ng major axis is equal sa 2A. Tama, di ba? And then, therefore, yung summation ng F sub 1 to M and then F sub 2 to M is equal sa 2A. Also, no, na kung a uh, 2A siya, so, di ba, based sa definition ng ellipse, so, ito daw, ala ko sa so, points such that uh, yung distance nila from two points is constant. So, ibig sabihin, kung 2A to, no, kapag pinag-add out tayo 2A, so, dapat, pag pinag-add daw to, tsaka ito, is equal pa rin sa 2. From this concept, nag-arrive tayo sa ganito equation. So, meron tayong a uh, x square over a square plus y square over b square is equals to 1. So, yan. Tatandaan, kapag ganito equation, so, yan. Ang uh, center niya is nasa origin. So, for c, no, ito yung derivation niya. So, di ba guys, kung tatandaan natin na yung uh, distance from center, papunta sa focus is c. Tama, di ba? and then uh, to find the length of the C. So, paano ba yun? So, yan. nag tayo ng point anywhere sa kanya. Pero, uh, sabihin natin, andun tayo sa 0, comma B. If, nandyan yung point natin, so, yan. Pag hinanap natin yung uh, distance from focus 1 to P, and then uh, P, papuntang focus 2, so, yan. Mukha silang, ano, mukha silang equal. So, di ba, yan, kung tatandaan natin, nakapag pinag-add out to, dalawang to, is equal sa 2a. So, kung equal sila, saan equal yung isa't isa? No? So, yan. Sabihin natin, ito ay 8. Pag pinag-add daw sila, 8 sila. Eh, equal daw sila. So, ibig sabihin, 4 yung isa. Tama, di ba? So, yan. 4. So, 4 plus 4 is 8. Uh, so, parang ganun lang din. So, kung ito ay 2a, so, ano ba kalahati ni 2a? So, ang kalahati ni 2a ay 8. So, ibig sabihin, ito ay A kahaba and then ito ay A din kahaba. So, yan, equal sila. And then, pag pinag-add nga sila, is equal sa 2A. So, yan, tatandaan. So, therefore, yung isa't isa, or yung uh, dalawang line segment na to is equal sa A. So, kung equal sila sa A, so, meron tayong isang side, so, ito ay A. And ganoon ulit kahaba to, itong um, semi-minor axis, di ba, meron tayong B. Tama, di ba? And then, itong uh, length na to is C. So, yan. I-project na natin itong triangle na to. Dito. So, yan. Ito lang din yun. Yan. Ito si A, ito si B, and then ito si C. And then, yan. Kung titignan mabuti, siya ay right triangle. So, yan. Makakagawa tayo ng uh, equation which is Pythagorean theorem. So, yan. So, therefore, meron tayong A is equals to B square plus C square And then, para si C na lang ang matira, no? Or yung, kasi si C ang natin, i-transpose natin si B. So, magiging ano siya? Negative B squared. So equals to C. pag pinagpalit na lang natin sila ng side, so, ito yung magiging equation natin. So, meron tayong C squared equals to A squared minus B squared. Next property ni ellipse. So, meron tayong uh, lateral recta. So, ito na yung line segment na kung saan uh, perpendicular sa major axis and at the same time it must uh, pass through the side. So yeah. So ito 'yon. No, yung lateral recta natin and then ito yung mga endpoints niya. So yeah. So yeah, nung na nating uh, gamitin yung formula na 'yan. So yeah, tuturuan ko na lang kayo paano makuha ma, ma kuha, no yung endpoints niya. And then yung length is uh, tatandaan na lang. So siya ay 2 b square of Next property is uh, eccentricity. So, it describes how round or how stretched the ellipse is. So, yan. So, meron tayong uh, equation na E is equals to C over A. E. So, yan. Or para hindi makalimutan, yan. Eka. And then next, so, pag ang E is sa 0, so, ano bang nagpa-0 sa equation para maging 0 si E? So, syempre, E is equals to 0 over A. E. So, syempre, kapag naging 0 over A e, yan, magiging ano na lang si E. So, E is equals to... Zero. So, ibig sabihin lang nun, na kapag ang C is equal to zero, so, yan, B sa formula na yan, so, ito ay galing saan? Galing lang siya dito. Sa equation natin, kanina. And then, kapag ang um, uh, C is equal to zero, so, therefore, uh, B squared is equal to A squared. So, yan. So, B is equal to C na lang. Or, B is equal to A. So, ano ba mangyari, guys, kapag ang uh, ellipse equal yung b sa a. Di ba? Ito yung b niya. Ito pala yung b niya. And then, ito yung a niya. Sa ellipse. Tama, di ba? So, ito yung uh, semi-minor uh, axis, itong b. And then, ito yung semi-major axis, itong a. So, paano kaya yung magiging itsura kapag nag-equal silang dalawa? Siyempre, so, pag nag-equal sila, magiging ano yan? Mukhang circle. So, ibig sabihin lang nun, guys. So, yan. Isulat natin dito. Ito yung 0 and then ito yung 1. Yan. The more na papalapit yung eccentricity sa 0, paraon siya ng paraon. Pabulog siya ng pabilog. And then, the more naman na papunta siya sa 1. So, yan. Ito yun. So, when E is equals to 1, so, ibig sabihin lang nun, kaya siya naging 1 kasi equal si C tsaka si A. So, syempre, pag equal yung dalawa, tapos, ah, uh, di divide mo, so, 1. And then, kapag equal silang dalawa, ano mangyari sa equation na to? So, ito magiging uh, a square minus c square kung equal silang dalawa. So, 0 na lang siya. So, therefore, b is equal to 0. If b is equal to 0, so, ano ka itsura ng ellipse natin kapag gano'n? So, let's say ito yung a natin. And then, meron tayong b na 0.2. So, natin yan, b. So, the more na lumilit yung b, the more na nagbumukha siyang line or pa stretch ng pa stretch so sabihin natin uh, yung a natin is ganito haba ulit and then yung b natin is a uh, uh, 0.0001 or point na lang so therefore ang magiging itsura ng ellipse natin is line na lang yan. So yan, Sobrang liit na lang talaga. Or line na lang talaga siya. So, if b is equal to 0, so the ellipse is just a line. So, yan. Ulitin natin. So, kung ito yung 0 and then ito yung 1. So, yan. The more na mas uh, malapit yung eccentricity sa 1, so, pa-stretch ng pa-stretch yung ellipse natin. Or pa, ano, pa, palay ng palay. Or kapag, syempre, kapag ang B is nasa, or eccentricity is equal sa 1, So, therefore, yung ellipse na lang natin is line na lang. No? And then, kapag ang eccentricity na naman is uh, papalapit na sa 0, So paron siya nang paron. So 'yun tatandaan. Paano nga ba malalaman kung ang ellipse is oriented horizontally or vertically? So ito 'yung ano natin, itsura nang uh, oriented horizontally natin na ellipse. And then ito naman 'yung vertically. So yun. So first, so a daw is 'yung larger denominator and then 'yung b 'yung smaller denominator. For a uh, horizontal ellipse, meron tayong x square over a square plus uh, y square over b square is equals to 1. So, papansinin ninyo na yung a natin is nasa baba ng ano? Nasa baba ng x and then yung b is nasa baba ng y. So, pag vertical naman, so, yung x natin is uh, nasa baba ng, or yung b, is nasa baba ng x and then yung uh, y is nasa taas ng a. So, yan. Tatandaan. So, parang nakabaligtad lang sila. So, yan. For example, meron tayong equation na x square over 9 plus uh, y square over 36 is equals to 1. So, yan. Ang a e square natin ay ano? Ang a e square natin is equals sa 36. Tama, diba? Kasi siya yung uh, mas malaki. And then, yan. I-duplicate natin yung equation. Meron tayong x square plus y square. And then, yung a natin, or a square is yung 36. Tama, diba? And then, yung b square is equals sa 9. So, kasi sya yung mas maliit. And then, yan. So, kung titingnan natin mabuti, so ito 'yon. Tama 'di ba? So yun. Ibig sabihin, yung itong equation na to is uh, oriented vertically. O Or yung ellipse is oriented vertically. And then kapag ito naman equation na to, so sige, duplicate natin yung x tsaka yung y. So, ang a natin is equal saan? Or a square. Yung, x, yung a square natin ay yung 25. And then, yung b square is equal sa 16. So, therefore, ito ay oriented horizontally. Case number 2, yung uh, center ng ellipse natin is wala daw sa origin. Sabihin natin, h k. So, yan. For the horizontal ellipse, meron tayong equation na x minus h square over e square plus uh, y minus k square over b square is equal to 1. So, yan. So, paano kaya sir pag ang uh, center is nasa origin? So, sige, try natin. Magiging x minus 0. Uh, so, diba? Center is 0, uh, 0. So, magiging ganyan plus y minus 0 square over uh, b square is equals to 1 so ano magiging equation natin magiging x square na lang over a square plus uh, y square over b square is equals to 1 so ibig sabihin kapag ganitong equation ay ano yung center nya ay nasa origin so yun So next, kapag uh, vertical naman tayo, so ito yung magiging equation natin. So for vertical, uh, meron tayong y minus k square over a square and then x minus h square over b square is equal to 1. So para ang nangyari is, uh, ito, nagpalit lang sila ng pesto. So yun, yeah, yung b naman yung nasa baba niya. And then ito naman, so yung a naman ang nasa baba niya kapag vertical. So same lang din. Example number 1, graph na conic habang an equation of uh, x square over 169 plus y square over 144 is equals to 1. So, yan. So, base equation natin, so, unang tingin, malalaman na natin kung ano yung center. Ano ba yung center natin? So, yung center natin ay nasa origin. So, yan. Ito yung center natin. And then, major axis naman tayo. So, ano bang, ah, uh, variable ang kailangan natin kay major axis, 'di ba si a? So 'yan, kung titingnan natin mabuti, so nasa may a square natin. So si 169 ba o oh, 144? 'Di ba si 169 kasi siya yung mas malaki. And then 'yan, kung tatandaan ninyo sa so, anong orientation ng ano natin ng ellipse. So dahil yung a natin is nasa ano, nasa baba ng x square, so ibig sabihin So 'yan, 'di ba? Ito 'yon. y square over uh, b square is equals to 1. So, kung ganito yung ano natin, equation natin, oriented siya horizontally. So, yan. Tama naman yung pagkakadrawing natin. And then, uh, ang kailangan ulit natin kay uh, major axis is si a square. So, yan. a square is equals to 169. So, therefore, kung uh, equal siya sa 169, so, a is equal sa 13 na lang. Kung 13 yung a, so, ibig sabihin, 13 to. And then, 13 din to. Mula sa center, papuntang uh, end point na to. Yan, 13 din. So, kung 13 sila, so, length is equal to 2a, or uh, 2a, 2, 2, 2, times 13 is equals to 26. And then, next, yung end points naman niya. So, paano siya makuha? So, gamitin natin, natin yung uh, ating technique. So, meron tayong 0, 0. So, doon tayo mag-start, or yung reference natin. And then, di ba, pag nag-move ka ng 13, pakanan, and then, pakaliwa, ano bang magagalaw? Di ba, yung x. So, kaya ang gawin natin, itapat natin yung 13 saan? O yung ginalaw natin sa x-axis or sa x-coordinates. So, meron tayong 0 and then 13, and then comma 0. So, dahil paka, paka lang to, so, ang operation natin is ano? Plus. So, 0 plus 13 magiging 13 comma 0. So, yan. Ito magiging endpoints ng isa. And then next, para naman dito, sa endpoint na to. So, yun lang din. Same lang din. Pero, ang operation is uh, magiging minus. Dahil pakaliwa. So, pag minus mo siya magiging ano yan? Negative 13, comma 0. So, yun yung endpoints ng ano, major axis natin. Next. For the minor axis, meron tayong ano, B squared. Tama, ba? Diba? So, B squared is equal saan? Sa 144. So, kung B, B squared is equal sa 144, so, B is equal na lang sa... 12 units. So, ibig sabihin lang din nun, so kung uh, 12 units daw, ang layo from center papunta sa endpoint na to. And then, 12 din daw, papunta dito. So, kung ganyan, so, ang length natin is, ano, 2B, or, 2, 2 times uh, 12 is equals to 24. So, ang endpoint sa N naging, ano, 0,12, and then 0,12. So, yan. So, pwede naman rin gamitin to para hindi kayo malito yung technique natin. And then next, so for the foci, so yan, gamitin natin itong equation na to. So meron tayong a uh, c square is equals to a square minus b square. So di ba meron, meron na tayong a, which is ito. Yung b square naman natin is ito. So yan. So kapag uh, in inano natin, substitute natin yung uh, values, magiging c, c square is equals to 25 or c na lang is equals sa 5 units. So, magiging coordinates niya ay, ano? So, ang gawin natin, so, same lang din yung technique. So, ito yung mga focus natin, no? So, ito yung mga yellow dot. So, ang naging uh, coordinates niya is, uh, 5, 0, and then negative 5, 0. Yeah. For the lat lateral recta naman, so, paano kaya mahanap, sir, yung endpoints niya? So, di diba, ba, kung titingnan niya mabuti, saan tayo mag-start ba? Di ba, dito sa focus, no? And then, mag-move daw siya, ng ganito kahaba. Magmo siya ng ganito haba pataas and then ganito kahaba pababa. Ito din, same lang din. So paano ano gaano ba kahaba to sir? Itong um uh, sinasabi mong ito. So yan. So yung length daw kasi ng buong yan o ng buong to is equal sa yan, 2b square over a. So yan, uh, substitute lang natin mga values. So yung 2 or yung b square is equal sa uh, 12 square over 13. Magiging ano siya, 26.16 uh, units. So, ibig sabihin, itong buong to, itong buong to is 26.16 units. So, gano'n ba, kaha gano'n kaya kahaba yung, ano, yung kalahati na ito? So, yan. So, para ma mahanap yun, yung kalahati na yun, so, ito na yung shortcut. So, meron tayong b square over a. So, pag, ah, uh, natin yung formula, so, meron tayong, uh, 12 square over 13, so, magiging ano yan? So, 111.08. Uh, 11 So, nagangat ka ng 11.08 pataas and then 11.08 pababa. So, yan. I-try natin. Ito daw ito dapat, ito dapat yung lalabas. So, yan. So, sabihin natin, ito yung hanapin natin. No? So, saan tayo mag-start? Sa negative 5, kama 0. And then, uh, sabihin natin, nag-move uh, tayo ng pataas and then pababa na, na ilan? Ayan, 11.08. So, ibig sabihin, saan tayo mag-move? Sa x o sa y? Di ba sa y? So, kaya itatapat natin si 11.08 sa y. Coordinate. So, 11.08. So, dahil pataas to, so, ang operation natin is ano? So, plus. So, magiging coordinates niya is uh, negative 5. yan, Kama, 11.08 So ito yun And then next naman So dahil pababa naman siya, Yung sa kabila So minus lang din Minus naman ang magiging operation So magiging negative 5,0 Negative 5, negative 11.08 Next for the uh, eccentricity So, meron tayong E is equals to C over A. So, yan. So, A is equals to 13 and then yung C equals to 5. So, yan. And then, E is equals to 0.3846. And then, yan. Kung papasinin ninyo, so, yung E natin is palapit saan? Or, mas malapit sa 0. O, kaya kung titin mabuti, so, yung ano natin, yung uh, ellipse natin is paraw na siya or pabilog na siya. Next example, sabi dito, graph the conic having an equation of x square plus 4y square plus 6x minus 16y plus 21 is equals to 0. Based sa equation, hindi natin agad makukuha si center, pangalawa si A, at si B. So, paano kaya yun? So, ang gagawin natin una, or pinaka main goal natin is, uh, i itransform natin siya sa gantong form. No? Para makuha natin si A, si B, si HK. Di ba? Para ma-plot natin siya. And then, ang una natin gagawin is, i-copy muna natin sa si equation. So, anong sunod na gagawin? Next is, i-group muna natin yung mga similar terms, which is uh, si x squared and then 6x. Tapos naman si uh, 4y squared tsaka si 16y. And then, transpose lang natin sa kabila, no, si ano? Si a uh, negative uh, 21 or si 21, positive 21 kapag transpose mo. Sa right equation is magiging negative 21 siya. So, kaya siya naging ganito. And then, next na ginawa is ano? So, diba, ang gagawin natin kasi dito is uh, completing the square. Pero kung sa gantong form, no? So, madali kaya mag-computing this word sa ganyang ano? Case, 'di ba hindi? So meron ka pa yung uh, somewhat factoring na special factoring na gagawin. Pero para mas mapadali na lang, ang gawin na lang natin is uh, i-factor out natin si 4. So pag pinactor out natin si 4 is magiging ganito, ganito siya, no? So kasi itong part na to is equal lang sa part na to. Tama 'di ba? So, kasi kapag tinimes mo ito kay uh, 4Y, okay, itong 4 kay Y, magiging ganito. Kapag ito naman, tinimes mo dito, magiging ganito lang din. So, yan. Pinaksarot lang talaga natin siya. So, para yung uh, numerical coefficient ni Y, square is 1 na lang. Next na gagawin is, yan, completing the square na tayo. So, paano yon So, ito magiging, ano, x square plus uh, 6x plus, ano, 9. And then, plus 4, y square plus or minus pala, minus 4y plus, ano, 4. Tama, diba? And then, magiging ano siya, negative, equals to negative 21 plus 9 plus, ano, ano, ano pa yung isa natin inadd So, 4. So, dahil meron siya multiplier sa labas, so, ilagay din natin dito, ano. So, ano magiging kakalabasan ng equation? So, magiging ano siya? So, ito magiging x plus 3 square. Tama, diba? Ito yun. And then, ito naman. Yan. Minaba natin yung 4. Ito magiging uh, y minus 2 square. And then, kapag pinag-add natin to, So, negative 21 plus 9 plus 16 is equals to 4. So, malapit na kaya siya sa ganito equation. Medyo malapit na, pero hindi pa rin talaga siya. Ganun yung 4. So, ano kayo sunod na gagawin? So, ang gawin natin, para maging uh, gan ganun sya yung siya, or form. Ganun yung form niya. So, di ba, kung papansin ninyo so yung uh, right equation natin or right side na equation is equal sa 1. Pero dito, equal siya sa saan? Sa 4. So para maging 1 na lang 'yan, ang gawin natin, multiply both sides by 1/4. So pag multiplied natin ng 1/4 'yan, magiging ano siya? Magiging ganyan. Tama 'di ba? So ito magkakaroon ng 4 uh, uh, na denominator ito din 4 and then 4 over 4 is equal na lang saan? Sa 1. So, kaya ito naging 1, no? And then, to simplify further, so, ito ay pwede mong ma-cancel or ma-divide. So, 4 over 4 is equal sa 1. So, magiging ganito yung equation. So, yan. So, meron tayong x plus 3 square over a 4 plus uh, y minus 2 square over 1 is equal to 1. And, yan. Kung titingnan natin mabuti, so, nandoon na tayo sa form ng ganito. Yan. Okay na. Okay na tayo. Pero, ang pinaka-ano kasi, pinaka instruction is graph the conic section or yung, yung conic. Ayan, check natin so sa figure horizontal daw siya. Yan, tingnan natin. So yung a natin is nasaan ba? Nasa baba na x. And then kung ganoon yung uh, case, so, ibig sabihin tama lang na horizontal no yung uh, ellipse natin. So ayan. kung titingin mo mabuti, so nasaan ba yung center natin? So, di ba, yun ay HK. Di ba yung center is HK? So, based sa equation na nana na, na transform natin. So, yung center or yung h daw is equal saan? Sa so, negative 3. And then, positive 2. So, yan. Inalternate lang natin yung uh, sign nila. So, ang magiging ano, uh, center is uh, negative 3, kama negative 2. Next, for the major axis, so, meron tayong a square is equals to 4. So, di ba, si major axis, ang concern, ang concern lang naman niya is si a square. So, kung a is square is equal sa 4, so a is equal sa 2 units na lang. So, ibig sabihin, from center, ang layo ng vertex na to is, ano, 2. And then, ito is 2 din. So, kung ganun, so, ang length niya ay, ano, 2a or 2 times 2 is equal sa 4. And then, ang uh, n-point is magiging, ano, so, yan, so, meron tayong negative 3. Kama oh, negative 2. So, dahil nag-move sya sa ano? Sa x. So, itapat natin si 2. So, sa x. So, dahil pakanan to, magiging ano yan? Plus. Or negative 3 plus 2. Uh, Or negative 3 plus 2 ay equal sa negative 1. And then, kama 2. So, ito daw ay uh, negative 1, kama 2. And then, x. So, same lang din. So, dahil paka pakaliwa naman to magiging minus yan so magiging kung ito sa i negative 5 comma 2 so, kaya sya magiging ganito so, tama ba? okay tama naman and dito and, and, then kung titingnan natin ito dito tsaka dito so tama naman yung na nakuha natin so next for the minor axis naman tayo so ang concern natin is si b square so b square is equal saan? sa 1. So, kung b squared is equal sa 1, so b na lang is equal sa 1 unit. So, ibig sabihin, nag-move daw siya ng 1 unit pataas at that pababa. So, and then, ito 1, ito 1. So, therefore, ang length niya is ano? So, length is 2 times 1 or 2 times b or equal na lang sa 2. And yung end voice naman niya is ano? So, sige. So, meron, meron tayong negative 3, comma 2, tapos up, uh, nag, uh, move tayo ng y, pababa at pataas. Bale, ang magiging endpoints niya ay, ano, so, base dito, so, meron tayong negative 3, kama negative 2, and then, nag-move tayo ng y, pataas at pababa. So, magiging, uh, ganito, kitatapat natin sa y, yung a1. Uh, so, dahil pataas to so, plus, magiging, negative 3, kama 3, and then, uh, dahil pababa naman to so, minus naman yun. So, meron tayong, negative 3, Kama 1 So, yan. Tingnan natin kung tama So ang n plus nya daw ay uh, Negative 3 Kama 3 And then uh, negative 3 Kama 1 So tama naman Next for the fosil naman So paano yun? So sabihin natin yung fosil natin is nandito So yan So paano napunta yan dyan? So, kasi diba, c square is equals to a square minus b square, and then meron na tayong a square, which is ito. Diba? And then, yung b square naman natin is equal sa sa 1. So, kaya siya naging ganito. So, yan. To simplify further, so, c square is equals to 3, or c is equals to 1.73 unit. So, magiging coordinates niya ay ano? So, sa so, tayo mag-start, diba? Sa center pa din. Tayo mag-start. So, ang minog mo daw, pakaliwa at pakanan is uh, 1.73 unit. So, yan. So, isulat natin ulit si, ano, si uh, center which is negative uh, 3 kama 2. So, ito yung center natin, di ba? And then, para makuha yung coordinates ng focus, so, di ba guys, mag-move tayo ng ilan, pakaliwa at pakanan, diba, meron tayong 1.73 or yung C. Tama, di ba? So, kasi ang distance from C or center papuntang uh, focus is C. Or, ang C natin, di ba, guys, is 1.73 unit. So, from center, mag-move mag tayo ng 1.73 pakaliwa at pakanan. So, ang mapektuhan doon ay C, X. Or, mag ang ma-move is X. So, itapat natin sa X-coordinate, or which is 3, yung 1.73, comma, 2. So, dahil pakanan to, so, ang operation natin ay addition. So, magiging coordinates nito ay 1 point, negative 1 point, ano, 27,2. So, yan. And then, next. So, ang gawin lang natin is ganun lang din. Ito, magiging minus naman siya. No? So, pag naging minus to magiging ano siya? negative 4.73, 2. Yan, tama naman. Or, yan. For the lateral recta, so, ang gagawin is yan. Length muna tayo. So, 2b square over a. So, yan. Substitute lang natin yung mga values. Magiging 2 times 1 square over 2 is magiging ano? 1 unit. So, ibig sabihin, yung lateral recta daw natin or yung haba nila is ano? Gano'ng haba? Meron tayong 1 unit to and then 1 unit din to. So, ibig sabihin, from focus na to, mag-move ka ng 0.5 pataas at pababa. So, same lang din dito. So, ito ay pataas at pababa. No? So, yan. So, for the endpoint, so, yan. Para malaman natin kung ano yung haba nito na, na minove niya. So, ito lang equation natin. So, ito ay kalahati lang nito Tama, di ba? So, ito magiging b square over a or magiging 1 square over 2 or 0.5 unit. So, next. Hanapin na natin yung isang endpoint. So, sabi daw, ito ay uh, negative 4, kama, negative 4.73, 2.5. So, paano lumabas yun? Tsaka ito naman is ganun lang din. So, negative 4.73 plus 1.5. O sige, try natin. So, yan. Sa paghahanap ng lateral recta, syempre, hindi ka magsisimula sa center. Di ba? Saan ka magsisimula? Sa focus kung siya nakatapat. So, ito ba? Ito yung focus natin. So, meron tayong negative 4.73 comma 2. So, yan. And based dito, saan time tayo mag-move? Di ba sa y? Di ba pataas at pababa? So, ibig sabihin, yung 0.5 is itatapat natin sa y-coordinate. So magiging ano 'yan? Yan, -4.73 2. Tapos itapat natin yung 0.5. Dahil pataas siya, so ang operation is plus. No. And then yan, kapag uh, sinibiltain natin, magiging ,2.5. So yan, tama ba? Okay next. So, kapag pababa naman, so, ito yon So, ang move niya is uh, 0.5 pababa. So, minus 2 dahil pababa. Or uh, subtraction. Magiging ano yan? Negative 4.73, comma, yan. 2 minus 0.5 is equal sa 1.5. So, tama ba? Yan, tama naman. So, yun. Para mahanap yung uh, kapila, So, ito, So, try nyo na lang din. And then uh, lastly, for the eccentricity, so E is equals to C over A, which is C is equals to 1.73, and then yung A is equals to 2. So therefore, yung E is equals to 0.865. And then guys, kung papansinin ninyo, so mas malapit siya saan? Sa 0 o sa 1? ba diba sa 1? Yung 0.865, so yan. Kung titignan mabuti, yung ating ellipse is medyo stretch na siya. Yan.